tabang medical kita ngunyan. Istorya nin inspirasyon asin pagtaong tabang, an ihatod ngunyan na pagkaldaw sa syudad nin Legazpi, may nabisto. Ang tabang medical team kan Action Co Center in Bicol na sarong magpinsan na pareho ng senior citizen. Ang saro sa mga ini, tinamaan ng stroke, alagad sa ibong kaini, matyagang pigaataman ini kan sayang pinsan. Ngani maramantan bilog na detalye, may istorya si Aika Perry. Sa 4 na sulok na lamang ng kwartong ito, maghapong umiikot ang buhay ng 72 taong gulang na senior citizen na si Nanay Paz Lorenzana ng Legazpi City. Maghapong nakahiga at tila wala ng lakas at kailangang mayroong nag-aalaga kay Nanay Paz. Dahil ito sa kanyang pagkakastroke, 9 na taon na ang nakalilipas. Ang kanyang 60 taong gulang na pinsan na si Nanay Merlita ang hands-on sa pag-aalaga kay Nanay Paz. Tutok siya sa pagpapainom dito ng gamot. Biyuda at may isang anak, si Nanay Paz. Nagtatrabaho ang anak nito, kaya pinakiusapan si Nanay Merlita na alagaan si Nanay Paz. Kung isipin mong sasadirim na sa nanggurang, parang pasil-pasil na sa kuya nagatama na akong gurang. Pero dahil sa nahiling niyang sitwasyon niya na ang aki niya sa man sa nabaga, madipisil talaga, pero tatanggapon mi na sa nata. Siyempre, wala man mag-asikaso, kahirak man, na nagatrabaho man ito, naghahanap buhay man. Dahil sa sakit, labas-pasok din ito sa ospital. Hindi daw biro ang gastusin tuwing na-admit si Nanay Paz. Nang nakaraang buwan, nang ma-admit ito ng 2 linggo sa Intensive Care Unit o ICU. Kahit na may trabaho ang anak, ay hindi sapat upang mabayaran ang bills sa ospital. Kaagapay ang Ako Bicol Party List, nabigyan nito ng tulong pinansyal upang mabayaran ang bayarin sa ospital. Ako lang pong pasalamat talaga. Igwa kay Ako Bicol na nagtatabang. Takulaon talaga, maski dai ako, sa mga nadadangog ko bagang mga pigtatarabangan nindo, lalo na sa iya, na natabangan ng araw ka itong halaga. Malapit sa puso ni Congressman Saldico ang mga senior citizen tulad ni Nanay Paz. Kaya naman sinisiguro ng programang Action Co Center at Ako Bicol Party List na masuportahan ang kanilang pangangailangan. Ayan, ang sabi po mga tugang kan pinsan na nag-aataman sa sayang pinsan na nasa ospital, dakulang salamat Ako Bicol. Nadadangog-dangog ko ngaya, sige ang tabang. Ngunya napatunayan niya, tapati so sayang pinsan na tabangan. Lalong-lalo na senior citizen. Arog po kan sinabi ni Aika, talagang saro po sa mga pigtatabangan kan Ako Bicol Party List sa paagi ni Congressman Saldico at saka ni Congressman Jill Bungalon, iyo po tabi ang pagtabang sa mga senior citizen, digdi po sa Kabikulan. Siring po kan pigsabi ko kasubago, bibistihon tango niyan ang viral asin sarong estudyante sa Malinaw Albay na aki nin sarong pedicab driver. Alagad, sa likod ka ini nagpursige asin nakatapos na cum laude. Biston man siyempre ang sayang maigus na ama. Nagrabi minasikad kan pedicab mga tugang. Aramon tayan sa babaeng day naubusan ki istorya. Aika Perry. High school ka ito, tapos sumismong pagkaunta, tigkukuana sana kung saan kita makakuha naman. Pero hilinga po ngunyan, so naging resulta kang gabos na gabos na pagtios ta, nakukuha ta so resulta kasi may teamwork po kita. Gusto nindo kaming makatapos sa pag-adal, gusto mi man po masuklian so gabos na pag-ada ay gabos na sakripisyong tinaupo nindo sa muya ni mama. Kaya salamat po, Papa. Ito ang nakakaantig na mensahe ng 22 taong gulang na si Erica Sid ng Malinaw Albay sa kanyang tatay. Matapos kasi ang 4 na taong pag-aaral sa kolehiyo, ay nakapagtapos na siya sa kursong Bachelor of Science in Social Work. Hindi lamang bastang graduate kundi ay nakapagtapos siya na isang cum laude. Kadalasang determinasyon, tiyaga,
husay at disiplina ang puhunan ng karamihan sa mga nagtapos. Ngunit para kay Erica, mas nangingibabaw ang inspirasyon mula sa kanyang ama. Sa likod kasi ng determinado at matyagang estudyante ay ang determinado at matyaga rin niyang tatay. Siya si Tatay Edelberto o mas kilala sa tawag na Eddie. Gamit ang mga kamay at paa sa pagpidal, araw-araw niyang naging katuwang sa pagtataguyod ng pamilya ang kanyang pedicab. Hindi biro ang trabaho ni Tatay Eddie. Maghapong pagbibilad sa araw ang kanyang tinitiis makapag-uwi lamang ng pera sa kanyang pamilya. Sabi niya, dugot pawis ang kanyang puhunan sa kada pidal, maulan man o mainit. Marangal na tao, parehas talaga. Kaso lang yan, sa tiyaga talaga, init uran, yan ang kalabang kang para padyak. Kung paghapon ka mainit, uranong ka, yan ang dipisilaw. 20 taon ng pedicab driver si Tatay Eddie. Dito niya binuhay ang kanyang pamilya at kailanman ay hindi niya ito ikinahiya. Ngako ka mo, si Kapulindo, ang mga aking lindo, na balang aldaw araw ka mo sa kuya, na may kaginhawahan ang kahirapan, may kaginhawahan, basta tiyaga sana talaga. Tapat sa mga pasahero, dahil ka magsamantala, yun lang ang kunyang ko. Pangatlo si Erica sa 4 na magkakapatid. Labis ang tuwa ni Tatay Eddie dahil bukod kay Erica, ay nakapagpatapos na rin siya ng 2 anak sa kolehiyo. Dagdag pa kasiyahan ni Tatay Eddie ang mga nakasabit na medalya at graduation picture na patunay ng pagsusumikap ng kanyang mga anak. Bukod dito, hindi pa nagtatapos ang pagsusumikap ni Erica dahil puspusan ito sa pagre-review para sa papalapit na board examination ngayong darating na Setyembre. All out din ang suporta ng kanyang ina na sinisiguradong nakakakain pa rin ang anak sa kabila ng pagiging focused nito sa pagre-review. Makapasa po ako sa board, maging registered social worker po, and eventually po makapasok po sa trabaho na pagiging social worker po, and masimulan ko na po yung serbisyo ko sa mga kapwa ko pong nasa poverty line po. So, sa mga katulad ko po, hindi madali mag-abot ng pangarap, hindi rin madali yung proseso para makaabot tayo sa destinasyon na gusto natin. Oo, na panghihinaan tayo ng loob, mayroon na tayo mismo yung kumu-question sa sarili nating kakayahan. Pero sana, sa bawat pagkakataon na nararamdaman natin yun, tingnan natin yung mga magulang natin o sino man nagpapaaral sa atin. At tanungin natin yung sarili natin kung ano ba yung magagawa natin para masuklian lahat ng iyon. And ito po yung naging kasagutan ko po doon sa tanong na ano ba ang magagawa ko para masuklian ko yung mga magulang ko po. Walang imposible sa taong may pangarap na gustong maiahon ang pamilya sa kahirapan. Ito ang pinatunayan ng Pamilya Seed, isang katangian na labis na sinasaluduhan ng Ako Bicol Party List. Ayan, saro na naman na istorya mga tugang nin Trayumpo. Kan sarong Huben na Bicolana at saka kan sayang ama na pedicab driver. Kung may kantang, napakasakit, Kuya Eddie. Iniiba eh. Napakasaya, Kuya Eddie. Ayan, Oy, masiram na pagkahapon. Bisita tangon yan mga tugang ang mag-ama. Siyempre, ang pedicab driver na si Manoy Eddie and si Erica ang cum laude. Digdi muna kita kay Manoy Eddie. Manoy Eddie, maray na hapon po. Maray na po, sir. Uy, nadangog ko duman, 20 taon ka nang nagpapadyak. Saan po ang ruta mo? Sa Balading lang po, Malinaw. Balading kan Malinaw. Gurano man ang pamasahe sa pedicab, sa padyak? 10 piso po. Dati ka ito, tayo ka 20 taon na ngunyan, siguro 10 piso na kulang ngunyan. po, Kay ito, 5
Opo. Dahil man naapiktaran ang pamasahikan sa pedicab pag nagmamahal ang presyo kang gasolina. Dahil man po. Taday man ang gamit sa na dyan, tuhod, sikad. Tuhod, opo. Pero 20 taong ka na talagang sigaan kuan mo. Opo. Ang nariparo ko lang, ang kagayunan kaya pag pedicab driver ka, pag napapasyar ako sa Tabaco or dyan sa First District, wala kang mailing na pedicab driver na mataba. Opo. Baka? Ta-exercise eh. Kaya minsan, mga nurnuarin, pedicab driver na naman ako eh. May baka busler, sabay kita. Gibo kita rutang Embarcadero LCC. Bago. Pero paghapon, yaong kita digdi, mga programa. Aga, tirahon to muna ni. Padyak, kakuan kita. So, maringani, Kuya Edita, maghapon kang nagpapadyak. Nagsisikad. Dahil man naapiktaran ang pagsikad-sikad mo pagkabanggi. Dahil man napiktaran. Dahil man naubusan pakikusog. Dahil pa. O piran aki pala nindo ni Mrs. mo Manoy Edi. Apat po. Ay, maurag pa talaga sumikad man. No? So, sa maghapon, Manoy Edi, piraman ang pigkikita kan sarong padyak driver. Kung minsan po, 300. Ay, maray na. Hindi man po puro parehas po, sir. Kung minsan, ako nga ni naghahapon, dahil akong kita, talaga partangka sa nako kung minsan. So, maray na yan, 300, or minsan, sobra pa gayod. Kung May minsan- mga na-experience ka man na medyo kuripot na pasahero. Meron po. Anong bigigi mo pag kuripot ang pasahero? Yun nga po, kung wala po, maski po may sinsilyo, sabi yun, dahil po kami ng sinsilyo. Dyan, nasa na nga yan, pagbultado. Dahil naman, nagtatao? Dahil naman. Oh, Okay, ulti mo pala dyan para 1, 2, 3, ano? Okay. Nya, Manoy, hindi maringani, may mga nagiging pasahero ka man kung minsan na chicks. Igwa man po, dahil man po mahali. Sabi, may nag-istorya sa kuya duman sa balading, pag chicks na mo pigpapabayad. May bayad bang giraray? Iba, May discount sana. Opo. Ayan! Manay, rimate. Nagtuga na. Okay. So, dahil dyan sa trabaho mo, hanap buhay mo, nakapagpatapos ka daki, pantulo na nga ki. Opo. Pantulo na. Diyan mo binuhay ang pamilya mo. Sabi mo nga ni, marangal na trabaho. Marangal. Congratulations, mabuhay ka, Manoy Edi. O, digdi kita kay Erica. Erica, cum laude ka, congratulations. Thank you po. Ano ang naging motibasyon mo, inspirasyon mo sa pag-eskwela mo? So, pamilya ko po, sila mama at papa, sinda po, pero may pag nahihiling ko po sinda sa oral daw, dawa na tigluluyahan na po okay buot kung kaya ko pa ba. Pag nahiling ko po sila mama at papa, nauugmahon po ako and naman po, nagbabalik po sa motivasyon ko na sige, duro-diretsuhon ta na inita, madali naman sa nakita sa finish line. So, kumbaga, nahiling mo sa sitwasyon ni papa mo na nagkakayod, nagpapadyak oral daw, nangarap ka na mag-abot ang panahon na si papa mo, papunduon mo naman pagpadyak. Opo. As in, imbis na magpadyak si papa mo, dumaan na lang siya pirmi sa mga talpakan. Iyan lang po. Dahil pwede ano? Bawal po eh. Bawal. Okay, so, gurano ka dipisil na ang hanap buhay kan sa imong ama nagpapadyak, tapos bako ulang ika nag-eskwela, tapos mga tugang mo pa. Gurano ka dipisil? Kung anuhon po siya sa into words, dipisil po. Di man nag-abot sa puntong nagkakapos-kapos si papa mo na si sakit kung pangkontribusyon mo, pangkontribusyon kan tugang mo. Siyempre, Iyo po, pagkaon pa. May mga pagkakataon pong araw kayo pero pasalamat po kila mama at papa kasi day po ninda sa mo pigpapahiling itong so naditipi sila na po bagasinda. Pero kami po bilang ng mga aki ininda, nahihiling mi po kung guraano na po kadipisil sa mga punto na arog po ka ito na sa pag-budget po baga day na po aram kung saan makuha arog po ka ito. And ang kagayunan dyan, pinatunayan mo na bakuulang ang pagtios or simpleng pamumuhay na makapagtapos sa pag-eskwela. And cum laude pa. Opo. Okay. So, ano ang mensahe mo sa mga kaparehas mo nag-ieskwela or nagpaplano pa sa nang mag-eskwela, tabi Erica? Araw gani po kasabago na sinabi ko na kapag yaon na su maluyahon ang bota na feeling ta data na kaya ito matapos silingon ta permi ang magurang ta o kung si And Seman syempre, mahal na Diyos siguro. Opo. Data po paglingawan ang mahal na Diyos ang sa tuyang mga magurang o si Seman na nagsusuporta sa tuya. Tapos haputuntan sa dirita po kung paano ta sinda matatawanan ki sukli, kung paano ta sinda masusuklian kang mga kapagalan po. Although ninda. dahil man naghahagad ng kabayadan bagan Opo. magurang. Voluntary po kita. Dakulang bagay kung mahiling kan magurang na suaki, nakatapos. O Opo. kumusta pa lang sa pag-review mo? Ay, ganyan po. Nangabangaan ka na lamang? Ay, da iba po, nagupuan pa lang po kasi
Pigilin ko, abang nagre-review ka, biyo kang pigato da ni mama mo kitubig. Ayo po, dawa pa po, kaon. kang mga lower years ko pa po. Pero mayaon si mama na nagtatawa. Pirang taong ka na pala ni Erika? 22 po. May boyfriend na. Wala po. Tatay ito. Ora po, mas ang goal ko po kaya ngunyan, ini pong magka-Iguakilatin honors. Tapos, Sa bagay, kung may boyfriend ka, pwedeng di ka maging cum laude, ano? depende po. Okay, digdig kita kay Kuya Eddie. Kuya Eddie, anong mensahe mo sa mga kaparehas mo magurang na nagpapaeskwela ka na aki? Ang sabi ko lang sa mga ibang magurang, kaipuhan, matatag po ang pagsasama ng mga pamilya. Huwag sosoko, huwag ipapakita huwag ipahilig sa mga ake na maluya na deta kaya magpa-eskwela. Ang katiusan po, yaon man sa lang po. Basta po, Fight sa na pirme. pahit sa rapirme po. Ayon. Oh. Arog po kan nasabi ko sa bago, pigre-recognisar kan ako Bicol Party List, ang trayumpo kan mga hubi na Bicolana at sa kapigmimidbid, ang pagsisikap kan mga kababayan tang Bicolano, arog sa imo Manoy Ede at sa imo Erika. Kaya Erika, may regalo sa imo si Congressman Saldico, saka si Congressman Jill Bungalon na brand new tablet. Thank you so Aliyan much sa ako po. Bicol Party List. Sa imo man Manoy Ede, medyo may ibugi niya. Medyo pigilin ko, mas kiday ka magpadyak mga kinsingal daw, pwede na niya. May regalo man asistensyang cash, ang ako Bicol sa imo, hali kay Congressman Saldico and Congressman Jill Bungalon. Ano ang masasabi mo, Erika, kay Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, sa ako Bicol Party List? Sa ako Bicol Party List po and kay Congressman Saldico and si Congressman Bungalon po. Maraming salamat po kasi magagamit ko po to ngayon na nag-review po ako sa board exam. Thank you so much po. Ikaw Manoy Eddie, ano man ang masasabi mo? Kaput-kaput mo na yan. Salamat po sa tabang po, Congressman. Dakulaon po yung tabang sa kuya. Magkakukunyang po ini sa pag-review po kang aki ka. Yugod mo yan. Bilib ako sa ama na niya. So, na-receive niya, itatagama, ipipreparar para sa pag-review. Talagang makakatapos ang mga aki sa pag-eskwela. Again, congratulations. Ang pagsaludo kan ako Bicol Party List sa Indo, matrayumpong estudyanteng Bicolana and matrayumpong ama na nagpapadyak na nakapagpatapos ng pag-eskwela cum laude pa. Congratulations. Mga tugang, yan po saro na naman na patunay na talagang bako po hadlang or bakong kaulangan ang anuman na sitwasyon or katayuan sa buhay pag ginusto mo. Sabi nga ni kayan, pag gusto maraming paraan, pag ayaw maraming dahilan. So pag talagang nagsikap ka, ginusto mo, magtatrayumpo ka. Yan po ang kamawutan kan ako Bicol na ang mga huben, mga estudyanteng Bicolano Bicolana magtrayumpo sa buhay para sa puturo kan pamilya.